May mga pagkakataon sa buhay natin na ang ating paglapit sa Panginoon nagiging mali. Let me express that in another term, wrong intention. Maling pakay, lumapit ka dahil what? Anong rason? Let us establish first some important things, no? Action speaks louder than words. Amen? But what speaks more than action? Intention. Pakay. Yung balak. Yan ay mas lamang kaysa gawa. Bakit ginawa ko ito? Anong pakay? Looking at the gospel, yung mga tao naghahanap kay Lord. Hanap ng hanap. Bakit at the last part of the gospel, John chapter 6, 1 to 15, the whole chapter 6 of St. John, it deals about the bread of life, the Eucharist. So the verse 15 would mention there, noong ang mga tao ay nakagusto talaga, no, na-attract kay Jesus, ito ang gagawin nating hari kasi pinakain tayo. So, all of them were about to approach the Lord kasi gagawin siyang hari, itataas siya, ito ang ating hari. Ang nangyari doon sa verse 15, at umalis si Jesus papuntang bundok. May mga pagkakataon pala na lalapit tayo sa Panginoon, pero aalis siya. Hindi lahat na pagkakataon, lalapit tayo sa Panginoon, nandyan siya. Try to read the verse 15 in John chapter 6. The people were about to approach the Lord to make Him king, but Jesus left. And He stayed alone in the mountain. Malis siya. Why? Bakit? Verse 25 to 27, ito. Amen, amen, I say to you, I know your heart, I know your mind. You are looking for me, not because you saw signs, but because you ate the loaves and were filled. Naghahanap lang kayo sa akin kasi nakakain kayo. It is also possible on our part, naghahanap lang kayo sa akin kasi puno ang bulsa mo. Naghahanap lang kayo sa akin kasi maganda kasi ang bahay. Magara ang mga sasakyan, maganda ang damit, well provided, kaya naghahanap sa Diyos. But He longs for more. Why do you need to approach me? What's the reason? It's because you want a particular food that will help you to bring you in heaven. Yan ang gusto kong pagtatrabahuan niyo. The food of the heart. And this food will be given by the Son of Man. And this food, as the doctors na nag-examine sa mga Eucharistic miracles happened in our church. Number 1, year 800, Lanciano, Italy. What was the findings of the doctor? The flesh. Nung itinaas ng pari ang ustya with all doubts na hindi naman talaga ito magiging totoong katawan, tinapay lang naman eh. Lo and behold, lumabas yung dugo mula sa tinapay. Hindi kinain ng pari. Nung tinaas niya yung tinatawag na chalice with the wine inside and pronouncing the prayer of consecration, I think ilang globules, mga 6 to 7 globules, yung dugo, yung wine nagiging totoong dugo.
Kaya tinawag siyang hindi lang, with that we can not only call transubstantiation, but also transaccidentation. The substance did not only change, meaning from bread to body, but also that physical aspect, the accidental aspect, nagbago din. Dalawang nagbago. The regular Mass, only the substance has been changed. Kaya yung parati narinig natin, transubstantiation, the process of changing the first substance, bread, and to the second substance, which is the body of Christ. Parang simple lang, ikaw ay pagano, hindi pa nabinyagan. At nung ikaw ay bininyagan na, hindi ka na pagano, Kristiyano. Pero may nagbago ba sa'yo? Mayroon bang lumupo yung ano mo, parang may pakpak? Wala naman. The rite just finished, that you have been baptized, you are now a Christian. Do you follow? So in the consecration, yun sabi ng mga doctors nag-examine, hindi ito ordinaryong laman. Kasi yung ostya, nagkakaroon talaga ng laman. It was a privilege for me na nagkapagmisa ako sa yung Lanciano, Italy Chapel. Kaya nandun talaga. No? Then sabi ng mga doktor, this is the flesh of the human heart. Laman siya ng puso ng tao. So ibig sabihin, ang ostya, yung komunyon na tinatanggap natin, laman sa puso ng Diyos. And what is more important of all He will give to us, that's the thing. His body, His heart, His symbol of love. That is love. That is heart. Love incarnated. Di ba, hindi naman nakita ng I love you. Wala namang nakikita. But this is incarnated love. The only love that has been expressed, that can be seen, when you receive the host, that is love. This is the heart of God. Kaya napaka-importante sa Kanya ito. Kaya in verse 54, He said, He who eats my flesh and drinks my blood. Two things. Number one, in his soul or in her soul, I will give eternal life. It gives us an assurance. And for his body on the last day, I will raise him up. Di ba yung awit? And I will raise him up. Minsan kasi kinakanta para sa patay, kaya nagiging pangit. Magandang kanta yan sa communion, ganyan. So, anong mas importante? Pagkain, pera. Sige, hula-hula lang tayo. Para naman kikibo kayo dyan. Anong mas importante? Pagkain sa tiyan or pera? Yung iba ayaw nang kumain. Pera na lang ng pera. Ano magawa yan? Nung umatake si Yolanda, bush, ganon. Ang daming mga nasira, ganyan, pati lahat. Mga tindahan, sarado. Wala nang pagkain. Tapos ang daming pera. Ano magagawa nito? See? Food is very important. Amen? Idalawa ang tiyan, the spiritual stomach, which is the heart, and the physical stomach. Pareho lang ba ang dalawa? Sa forma pa lang, mas mataas yung spiritual, di ba? Yung puso. Kaya unahin sana. Kaya ang ginamit ni Lord, don't work for food that will not last. Work for the food that will bring you even to eternal life. Ang pagsisimba ay trabaho. Ulitin niyo. Ang pagsisimba ay trabaho. Trabaho siya. Araw-araw. Ito, try to reflect, no? Pagtanong ko, anong mas lamang yung tinatawag na pagkain na pangkaluluwa, which is the body of Christ, or yung pagkain pang tiyan, na hanapin muna ang pera, bilog na pera or bilog na ostya? Anong mas lamang?
Kayo. Ha? Ostya, no? Pero ano ang binigyan mo ng grabing oras? Bilog na pera or bilog na ostya? Ayan, mabulunan na yung iba. Bilog na pera. Kasi yung una mong sagot tama. Tapos ang pangalawa mong sagot ngayon, nahihiya ka na kasi ang anong importante sa'yo, hindi mo nabigyan ng grabing oras. Lingguhan lang. Pero yung bilog na pera, araw-araw pa, 8 oras pa. Bakit nagawa mo yon? Lesser importance siya rather than yung tinatawag na pagkain pangkaluluwa. Amen? Oh, bakit? Sabi, di magmuni-muni ka ngayon. Oo nga, no. Bakit magawa kong maghanap ng pera na, lumulutang lang naman ng bulsa. Yung bulsa ko lumulutang lang sa balat. Di ba? Nasa ibabaw lang yung bulsa sa balat eh. Yung balat nyo may bulsa. Wala. Pero yung puso nasa ilalim talaga. Pinagmula ng buhay. Nandiyan ang pagmamahal. Nandiyan yung buhay. Nandiyan yung Santissima Trinidad. In our hearts. Tapos hindi mo ba siya pwedeng pakainin ng katawan ni Kristo every day of your life until death? Kayo, swerte kayo. Or baka yung iba dito napipilitan, trabaho kasi dito, kaya pasimbahin tayo. Hindi ka ba napipilitan? You must do it with love. Amen? Niligtas tayo ni Lord, ginawa niya ang kanyang sarili na tinapay with love. Everything with love. Kaya kailangan na kung ikaw ay gagawa ng mga bagay para kay Lord with love, para masaya, then you will have a good, right, and pure intention. When we approach the Lord, mayroong 4. Lalapit ako sa Panginoon, baka ako'y sisikat. Di ba? Lalapit ako sa Panginoon, baka dito makarami tayo ng kita. Lalapit ako sa Panginoon, baka para pagdating ng araw na takbuhan na, maraming bubuto sa akin. See, mga selfish motivation. But what is really the intention why we need to serve the Lord? Isang rason lang, let us serve the Lord because of the Lord. Ulitin, let us serve the Lord because of the Lord. Nothing else. Amen? Kaya itong invitation niya sa atin, work for that food that will endure until eternal life. Then you encourage also others, magsimba ka. Modesty aside, from first year high school hanggang college, tabi natin yung pagmamayabang. This is just evangelization and encouragement na araw-araw nagsisimba. Kung hindi ko pa siguro ito ginawa, hindi tayo magkikita ngayon. And because of daily mass, I become soft, I become like madaling gabayan, madaling i-direct, because a person who will always receive the body of Christ will have a very soft heart. Madaling gagabayan ni Lord. Saan ang gusto niya? Talaga ang balak niya matutupad. Bakit ginawa ka? And through the Mass, it will become a channel of graces for your mission in life. Kaya dahil sa pagkapari kong ito, ayan, nagkita tayo. Maraming nakarinig at nabibless. Amen? Ang gusto ko sana mag-asawa, 3 asawa, 1 anak. Walang correction dyan. Yan, pamilya ba, di ba? Pero since this is a call to serve the Lord, let us serve the Lord because of the Lord.